Biad is life. Diba? Yaman. Oh, pictorial si Miss Destiny Rose. Pak, morning behind the scene. Hi guys! Welcome to my vlog. Pupunta kami ng Pangpang, ang isa sa mga hidden place ng Calvario Luway. Asset daw yan ng Calvario Luway. Makikita mo yung tulay na dinadaanan ng mga floating restaurant. So now, ito na yung place papunta sa lugar ng mga ita. Gwapa gyapon niya. Imo ning kwan, walay. Ngayon kinagos gang migaw, Vivian. Hi. Subscribe to my channel. Oh, hapit na. Wait sa. Hi. Bato mag photoshoot kas ayam. Na hi baby. Maglabay sa mi, Vivian. Dito na kami sa Pangpang, the highest peak of Calvario Luway. Nakikita nyo yung ano guys, yung tula, yung ilog. Ang ilog na yan, dyan dadaan yung floating restaurant, diba? Floating restaurant ng Luway, yung Rio Verde. Yan, dyan sa dadaan, guys. Papunta doon. Itong tulay, nagpo-connect ito sa next town ng Luway, which is the Lubok. Ayun na, kita nyo ba yung tulay? Verde means green. Yan. At, info nga pala guys. Nakikita niyo yung mga nipa, guys. Kumukuha yung mga tao sa Luway ng taga-Calvario ng mga nipa para gagawing kuan, atop. O sa Tagalog sa kanang kuan? Tagalog sa atop? Ang nipa? Nipahat! Yun nga, nipahat. Diyan sila kukuha guys. Sasakay sila ng bangka. Tapos kukuha sila ng mga nipa. Gagawing nipahat. Lucas! Hindi na kumusugot anak. Mag-photoshoot ni ani guys. Mag-photoshoot ni dire. Hindi pag-inan.
Sabi po. Ay, yun ang kumangkulat. Ano yung mga dry leaves? Itong itamalina. Ha? Oo, kana. Ana. Wow, pak! Pak, ganun. Nice body. Ay, itong bikini. Ay, yung bikini.